Bukas ko niya. Tara mo, ate. Oh, Imo, magpili daw ate. Ha? Pili. Ito na. Kana ko. Ikaw na mama? Light, may burger. Jangan mati dunggan ya. Kapit dong. Nampar ko. Taba. Panagagaya ba? Na, mga anak ni sa akong Belgium. Bentang. Hindi mo ko katag mo dahil. Mahal na ito yan. Gismil. Ito yan ako. Ito kapag yan. Sa'yo din yung gano'n si Rene. Lamig ya, pansit ko sa kanton eh. Sa kanton. Subuho lang ma, duwa daw ka ito. Ako coffee. Hindi mo ako. Ate. Nahunit ang kanang bugno kayo. Kahit. Ganun ko namalik ang gabi. Bango. Ito nang gawin mayroong bangus. Bangus ano? Pagluto ba eh. Nah, Rin ng bangus. Wala naman sa ugmak eh. Ha? Ito ang goods. Ano siya? 80. Dili ate sa suya wala no. mura. E patanaw mo doon sa silent grill. Support daw sa kwan. Kanta sa birthday. No. Tantang sa biya. Ganyan na mo siguro na buntag. Ano ba masarap talaga pa? Dala ng toothpick sila parang lagi. Ya, ano sa gawas muna. Ha? Ano sa gawas. Tingin. Siya? Ang close ba? What and duties din eh. Okay. So, last year, surprise ko ito ng JD.
Huwag abong ko ano, kanton. Sa lasa, pait-pait. Kanton. Kasi, Kasi gusto. stuck ini. Bago niya. Mahal ka ganyan sa kanto. Grabe no. Pansit, pribati. Ano ang pansit? Ano itong pansit niya yung puti? No? Ang abong. Ito pansit, preto ano? Sudat nila ko ba? Pansit na ito ba? Yun. Puti. Lamit siya. Pero ito kung palit na tuduhan. Yung ato. Sayang ang mga dapat nila.